Good day mga boss at mga partners. Related muna sa trabaho ang gagawin natin ngayon on board. Ngayon ay bibigyan ko kayo ng idea kung paano kami mag-secure at tanggal kabit ng seawater suction filter strainer ng freshwater central cooler dito on board. Watch and learn mga partners. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa YouTube page ko, paki-subscribe na at paki-hit ng bell. Actually kakatapos lang namin linis ng freshwater central cooler namin at ang kondisyon ngayon nito ngayon ay naka-backwash at hindi pa namin na ikakabit ang nilinis na suction filter strainer. Tara mga partners, ikabit na natin. Una ay kailangan na ma-check natin ang pressure gauge ng cooler. Importante ito upang malaman and tin ang pressure ng isang closed type vessel. Tapos ay i-secure natin ang mga seawater valves inlet at outlet ng central cooler manually. Buksan na din natin ang vent ng cooler. Balikan natin muli ang pressure gauge kung wala ng pressure at kung zero na ang reading nito. Pansamantala gawa natin ang palatandaan ang laman na tubig ng central cooler sa pamamagitan ng pagkabit ng clear hose mula sa drain pataas ng cooler at doon malalaman na natin ang actual na level ng tubig sa loob ng cooler dahil wala itong built-in na parte sa unit. Bukod sa mga tools ay handa din natin ang gagamitin natin na pang-suction sa na-drain na tubig sa cooler ang Weldon pump o air pump kung tawagin dito upang maiwasan natin ang pagkalat ng tubig sa engine room. Ngayon ay maaari na nating umpisahan luwagan ang mga bolt ng seawater outlet manhole upang makapag-drain na tayo ng tubig sa cooler ng dahan-dahan. Sabayan na din natin ang pag-monitor sa modified level gauge hose na una na nating nagawa upang malaman kung nagbabawas na nga ang laman na tubig ng cooler. Dito mo rin malalaman kung passing o hindi nag-hold ang mga root valves mo. Pag natanggal na ang manhole cover ay kailangan i-inspect din natin ang loob ng cooler kung may mga dumi pa nito na galing sa seawater at kung may sira o leakan sa loob ng mga plates ng cooler. 2 hours later. Kung okay naman ang lahat ay maaari na nating ilagay ang nilinis na suction filter strainer. Pag nailagay na ay isabay na din natin ibalik ang gasket ng manhole at ang manhole cover. Sa paghigpit ng bolts ay sundin lang natin ang sequence na pa-cross at hindi na natin ito gagamitan ng torque. A few moments later. Matapos mahigpitan ng bolts ng manhole cover ay proceed na tayo sa pagbukas ng bahagya sa seawater inlet valves at i-check natin kung may lumalabas na pressure ng hangin sa vent valve ng cooler. Ibig sabihin nito ay tinatanggalan natin ng hangin ang loob ng cooler dahil enclosed system ito. Pag lumabas na ang tubig sa vent ng cooler ay ipatuloy ito hanggang purong tubig ang lumabas dito para siguradong wala nang hangin ang loob ng cooler. Kung nagustuhan mo ang video ko na pinalabas ay pa-subscribe na sa YouTube page ko, paki-subscribe na at paki-hit ng bell para sa iba ko pang content. Maaari na din isara ang vent valve. Ngayon ay maaari ng i-service ang seawater central cooler, mangyari lamang na buksan fully ang inlet at outlet seawater valve. Ngunit sa kondisyon ng aming freshwater central cooler ay ilalagay lang muna namin ito bilang standby dahil dalawa ang unit namin on board. Sana nagustuhan nyo ang video sa pag-secure ng freshwater central cooler. Salamat sa magigiting at masisipag na engineers natin.